Nakatawid na po tayo. Magmula po dito sa lugar na to, ay yan po yung mga tanim ng biyenan ko. Yan, nakikita nyo na yan. Gandun yan eh. Gandun. Yan, kagaya yan. Ito, guibano, mangga. Mga tanim ng biyenan ko. Itong mga to. Magmula po dyan, hanggang dun sa pinakababa, ang tanim ng biyenan ko. Nung siya po ay nabubuhay. Ayan. Tapos, dito tayo pupunta sa Eagle Ridge. Yan po. Dito maganda mag-jogging. Marami po nagka-jogging dito sa umaga. Kita ko lang po sa inyo. Yung po mga nakikita nyo mga halaman na yan, biyenan ko po nagtanim yan. Ganyan o kasi pag yung biyenan ko. Mas emak. Ito masarap mag-jogging, napakaluwag. Tsaka makulimlim. Mak, pwede tayo doon? Pwede tayo doon? Hindi ko po alam eh, ngayon din ako Ako din eh, first time ko lang din makapasok dito eh. Madalas doon kami, doon sa tower na yun oh. Oo, nakakit kami dyan ng araw eh. Tapos pag nakakit kami, penga lang kami ng 30 minutes, baba na kami, uwi na. Ako din, dito, first time. Ang daming baka. Dito sila nagsusogan ng baka. Ayan. Malaking tulong sa mga baka yan, damo na yan. Malaking tulong na rin sa management. Buti nakatakas. Pwede ba tayo doon? Di ba gate na yon? Tower tayo. Ayun, doon daw tayo sa tower. Pwede ba tayo dyan? Ang ganda oh. Napakaluwalas. Napakaluwag po ng lugar. Hindi naman picture video yan eh. Yan, picture tayo. Yan, 1, 2, 3, 4. Yan. Wala akong mata. Ang pangat ang pambaba ko. Ganda po oh. Madulas to ba? Madulas, may lumot. Yan ang gate. Gate po yan. Papasok sa loob. Po yung gate. Ito po, ang purpose po to para sa mga nag-aantay na hindi taga rito, na hindi basa-basa papapasukin. So dito muna sila tumambay.
Tayo lahat, mag-picture tayo dito. Lahat tayo. Kahit saan dyan kayo nabala pumili ng... Saan tayo? Saan? Spa? Ba't nagtalo na naman kayo? Ayan, doon ka. Hoy! Prince! Biya at saka si dito Malone. Akala ko dala ni Gamer ko, pampagneto, upuan pala. Ate! Nasabi sa akin yung isa yung itatamit. Ah. Ay, Dave, malakas mo na. Wala yan, kaya yan. Wala ka doon, nakakalakas. Okay lang daw yan, o. Tapang natin. Sana paniyakin. Okay. Sana paniyakin. Okay lang yan. Ay, hawakan nyo muna, may sasakyan dyan na ano. Papunta na po tayo doon sa tower. Ayan na, may motor. Dito muna tayo. Dito muna tayo at meron tayo doon. Maaga pa? Kung ano lang oh. Kung Lahat ano pa lang. yun. Ito pa yun. Huwag ba muna ng stamina yan? Aking tagaw. Bawal lumapit dun sa ano, sa tower. Bakit? Hindi yun. Bakit bawal? Pinagbabawal na? Bawal pumasok. Bawal pumasok. Ako na naman. Bawal pumasok. Nga, ay pag ako'y yung isa lang ay dito lang. Bawal pumasok. Kausap ko na yung mga kwarto. Sabi niya. Ay, sabi niya. Ano? Ewan! Ano? Bawal nga, galabas lang. Bawal nakyatin. PWD. PWD. Marami daw sa paparamit ng pera kaso. Mak, tignan mo naman yung anak mo. Ang dami na kayo. Ayan po yung tower. Noong araw po yung pinakatuktok niya, yung mga salamin niya sa mga bintana, wala ho. Kaya pagka umakat ka dyan, huwag ka masyadong dudungo kasi pagka umihip yung malakas na hangin, pwede kang malaglag. Ang ginawa po ngayon ng management ng Eagle Ridge, alinagyan ng salamin for safety purposes. Meron kasi siya overlooking view dyan sa pinakataas, so makikita mo yung kabilang ibayo. Hindi ko lang alam po ng barangay sa kabilang ibayo. Tapos kita mo rin yung manggahan. Oy, Kiki, baba nyo dyan. Madama, mga ngatihan. Ay, baba kayo dyan, baba kayo dyan. Baba ka dyan. Maraming nagja-jogging po rito pagka umaga, saka pagka may araw ng Sabado, Linggo. Ginagawa na rin po itong pasyalan ng mga taga rito sa Abalera. Ang patanggal nila ng stress.
So, bawal daw pumasok doon. Pwede lumapit pero hindi na pwede pumasok diyan sa tower. Ang taas niyan. Sales office pala yan. Ano purpose? Ito ang New York Empire State Building. Tsura ka ta, babe. Tsura ka ta, babe. Ay, dito lang, dito lang. Ang bilis. Ang bilis daw. Ayun sila mag-isa. Kay King, dahan-dahan! Motor ko yan. Hindi mag-usay mo. Oo, Emon. Lakit na kayo ipisol. Tenten! Wag ka kasi yung marunong! Tama na! Emon! Marunong yan. Marunong yung sumemplang. Hindi yung marunong! Marunong yung sumemplang. Ay, kay dito ka na, kay! Picture tayo, picture.